Okay guys, kararating namin dito sa may SHOPWISE. Ayan. Bali, dito kami kakain sa may SAMGYUP dahil birthday ni Mamita. Dito kami sa may NIKO. Kasama ko ulit si partner ko itong dalawa ko eh. Si Jego, tsaka si Inday. Tsaka the birthday girl. Ayan. Ang aming mayor. Ah? Oo. One eternity later. Dito na kami sa loob. Ayan, dito na kami sa loob, guys. Pinit natin. Okay, guys, dito na kami sa SAMGYUP. And then, sa SAMGYUP time. Gusto ko to.
Puro nagsama-sama, no? Tingnan mo yung makeup. Happy birthday! Ha? Tapos na. Yun. Happy birthday, ate. Ayun, no. My birthday. Ayan. Kain tayo, yummers. Ayan. May mga, dapat din namin matira to. Oh. Yun. Kailangan mabigyan na pala. Kailangan naman pala. Hindi ko lang sa okay po. Diyan pala yung sense ni Diego. One eternity later. Guys! Sige na. Hi, hello! Gusto mo yan? Gusto ko yan. Yeah, gusto ko yan. Guys, ano lang kami kumain? Mag-CR lang kami kasi sina ate nasa aray ko. Sina ate nasa Starbucks lang sila. And then, dito kami kumain sa may SAMGYUP, NIKO. A few moments later. So, ayun mga Kabsaters, nandito na ako and ayun, nakapantulog na rin ako and pasensya na guys kung medyo mahina yung quality ng outro ko, tong video na to dahil cellphone lang yung gamit ko kasi nasira na nga yung camera ko. Goodbye camera na talaga. And yun guys, maraming salamat sa pag-invite. Mamita Janet, the birthday girl. Dahil pinakain niya kami sa may SAMGYUP NIKO and I recommend the SAMGYUP NIKO sa may SHOPWISE, banda lang dito sa may SUCAT dahil ang sarap ng foods guys. Nag-enjoy kami and yun, natutuwa ako dahil kasama-sama rin kami dito, magkakapit-bahay and yun, masaya yung kwentuhan, masaya yung bandingan namin. May dito ako. Opo. And update ko kayo kung ano na yung mga kaganapan sa learning module ni Dada. And hindi pa kasi ako nakapag-video guys kasi mahina nga tong camera ng cellphone ko kaya masakit yung ulo ko kasi hindi ko alam kung anong gagamitin kong pang vlog pero sana nakakatiis pa rin kayo sa panonood ng aking mga videos and yun lamang guys. Ayan, may ano na naman siya dito Dada. So yun, masaya din pag yung mga kapitbahay mo is ka-close mo dahil hindi lang sa friends, kundi isang family na rin. Ituring natin silang isang family dahil si Mamita Janet ay isang mabait generous na kapitbahay. So, ayan, thank you so much sa pag-invite Mamita sa SAMGYUP NIKO. And, so, ayan, masaya doon, tsaka nagtatawanan kami dahil sa chopstick na hindi kami masyadong kasi hindi naman ako masyadong kumakain sa SAMGYUP, kaya siguro hindi ako ganong kadalas na gumamit ng chopstick. Kaya, yun lamang guys. And I recommend the SAMGYUP NIKO. Masarap talaga yung Nagbili ako color. yung ano niya, lipstick. So, magbabay ka na. Bye-bye. Dito ko.